Okay, review tayo for your coming civil service exam. And number series pong sasagutan natin dahil hindi po ito nawawala pagdating po sa exam. 10 to 15 items po madalas ang lumalabas na ganito. And take note, pag number series, always remember na mayroon at mayroon po yung pattern. Yun po yung tatandaan po ninyo. Huwag po kayong sasagot pag hindi nyo po nakuha yung pattern. Kasi basically, 20% lamang po yung chance po ninyo na makuha yung tamang sagot. Okay, so let's solve and analyze these two number series. Number 1, 1, 5, 6, 9, 15, and 40. Okay, ang una ko agad napansin, pataas ng pataas yung number. So basically, addition po yan. At dito, itong 1 and 5, pag pinag-add natin, magiging 6. Next natin, pag-addin din natin itong 6 and 9. Okay. So, magiging 15. Basically, tama yung nagiging pattern natin. Addition at pinag-a-add lang natin. Okay. So, pag ito yung missing, ang gagawin natin, kunin natin yung number na pag pinag-add natin ito, makukuha yung 40. Okay. So, ang gagawin nyo lang, 40 minus 15 is equal to 25. So, dito, 25 na agad yung sagot. Pag pinag-add mo yan, magiging 40. Okay. Therefore, the answer is letter C. Pag number series, lagi nyo din tatandaan yung 4 fundamentals of operation. Addition, subtraction, multiplication, and division. Pag yan, nag-jump to mas malaking number, maybe multiplication yan. Pag nag-decrease naman ng malaking number, division yan. Okay. Sa problem natin, nag-a-add lang po ito. At yan po yung pattern natin. Number 2, 0, 3, blank. So, nandito naman yung hinahanap natin. 15, 24, and 35. Okay. So, ano po yung mapapansin po ninyo dyan? So, nag-i-increase din siya. So, dito, tignan muna natin yung difference ng 0 and 3. So, nag-add siya ng 3. Okay. Dito naman, 15 and 24, nag-add siya ng 9. 24 and 35, nag-add siya ng 11. Okay, kung mapapansin po ninyo, increasing odd numbers yan. 3, 9, 11. So, basically, susunod dito ay 5. 5 plus 3 is 8. Okay. Pag dinidak natin yung 8 at 15 ay 7. So, tama po yung pattern natin, increasing odd numbers. Kasi dito, 3, 5, 7, 9, 11. So, the answer here is 8, which is letter B. Okay, yun po yung pattern natin. Lagi niyong tatandaan, pag number series at number sequence, mayroon at mayroon itong pattern. Yun lamang po, and follow for more tips, updates, and tutorials for your coming exam. God bless!